Hello everyone, my name is Dave and welcome to the DIY Beki where I make DIY fashions and sewing tutorials. So, ito yung first video ko na in-upload. Tuturuan ko kayong gumawa ng bucket hat. Ito yung uso ngayon na hat na ganun. Fabric na pipiliin mo or yung tela na pipiliin mo ay hindi stretch. Sa akin ang ginamit ko is Maong. Number 2 yung interface, yung pampatigas sa bottom part ng hat nyo.
Yan. Kung nagustuhan mo ang aking video, please don't forget to like and subscribe para updated kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat. Paalam!